Grabing huli ni boss Don Robert oh. Ano pa yun mo kuya? Snake. Yung maliliit na ano. Ayan mga kasoy, good afternoon. Grabe mga kasoy, huli ni Don Robert sa taas oh. Mga kalating niya na yun, babaran niya. So ayan mga kasoy, bantiin natin ang nag-celebrate ng birthday today. Si Daniel Quijada, pinsan ni Kachoy Christian alias Buyong. Happy birthday Kachoy Buyong. Yan mga kachoy, tara. Kachoy Berchon. Yan o Kachoy, shout out. Yan. Okay. Ano to, Malibay Anglers. Ayan na Kachoy oh. Oh, di ba? Ano? Tas sinabit mga kachoy, may huli to yun. Oh. Patay tayo, sayang to. Patay. Oh, yun may huli nga kachoy. Oh. Oh. Ang taba. Yung katoy Daniel oh. Katoy Daniel oh. Oh kachoy oh. Dali, plastic mo. Diba? Plastic, dali. Isa nakawala na isa no? Oo, nakawala isa. Tali natin lang gusto yan. Shout out katoy. Oh, shout out. Shout sa kamaano, paghuhuli na isda. Dami dito. Dami nito sa Guadalupe lang kami sa Guadalupe, Tagi. Oh. Ay hindi, Makati to. Makati. Ayan, shout out sa iyo katoy. Taga ano to mati, Marikaban, ay ano ba? Malibay no? Oh. Malibay, yan Malibay Angler, shout out Wala sa iyo. isa no? Mayroon sa isa oh. Buti lang yung isang pagkasabit, may huli. Wala ko nakawala eh. Hindi ka shout out sa lahat ng sumusuporta sa ating Everils no. Thank you sa inyo mga katoy. Ayan mga katoy, nakaulit si Kachoy Berson no. Yeah, dito ka Kachoy kasi nakakita yun. Oh, galing. Yay! Ang galing mo Kachoy. Kala Kaya mga tayo, sabi ko sa'yo, naniniwala ka na sa akin sa ganun. Sabi ko sa'yo, bottom lang tapos medyo angat-angat mo eh. Uy, muntik pa. Okay. So, swerte talaga tayo kasi yun, Vincent. Thank you Lord. At meron pang pang prito si Kachoy. Sana makarami pa kami para pang uwi niya talaga. Ayun, thank you. Shout out ulit Kachoy. Shout out po.